Mga ka-Disciple, na-experience nyo na bang may mga pagkakataon na parang may miraculous protection na nangyari? Yung tipong muntik ka na pero may parang unseen hand na gumabay sa'yo? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, October 2, Memorial of the Holy Guardian Angels. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo 18, 1-5, 10, tinanong ng mga alagad si Jesus, sino po ang pinakadakila sa kaharian ng langit? Kinuha ni Jesus ang isang bata at inilagay sa gitna nila. At sinabi niya, katotohanang sinasabi ko sa inyo, kung hindi kayo magbabago at magiging tulad ng mga bata, hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. Kaya sino mang nagpapakumbaba na tulad ng batang ito, ang siyang pinakadakila. Dagdag pa ni Jesus, tingnan nyo na huwag nyong hamakin ang kahit isa sa mga maliliit na ito, sapagkat ang kanilang mga anghel sa langit ay laging nakikita ang mukha ng aking Ama. Mga ka-Disciple, dito natin makikita dalawang powerful na mensahe. Una, ang kaharian ng Diyos ay para sa mga marunong magpakumbaba at may pusong bata, simple, nagtitiwala at bukas sa kalooban ng Diyos. Pangalawa, hindi tayo nag-iisa. Ang bawat isa sa atin ay binigyan ng Diyos ng guardian angel. Imagine mo yun a heavenly protector assigned personally to you. Minsan kasi sa sobrang busy natin, nakakalimutan nating may mga anghel na patuloy na nagbabantay sa atin. Kaya ang tanong, nakikipag-cooperate ba tayo sa guidance ng ating guardian angel or masyado tayong nagmamadali at umaasa lang sa sarili? This is a reminder to always walk with humility and trust and to be aware that heaven is truly involved in our daily lives. Kaya mga ka-Disciple, huwag nating kalimutan na may angelic companion tayo araw-araw. Let's live with childlike faith and heavenly awareness. Ako po si Brother Rai, ka-Disciple. God bless.